Basag. Crab. Ayaw na mabasag. Ano yung kalabasan? Yan yung nakuha ko. Oh! Hindi ka. Hindi pa ano? Yan, good morning mga Kawaray Mix TV. Welcome to our YouTube channel. For today's vlogs, mangunguha kami ng tahong sa playa. Hello! Ando na sila, nauna na. Mangunguha kami ng tahong at maliligo sila ng dagat. Ayban. So yun, abang-abang na lang doon mga Kawaray Mix sa playa. Baka motor kami. Ah, sama kayo. Isara, gustong sumama mo yan. Abay, cellphone mo pa. Tara, let's go! Bye-bye! Ha? Doon na sa may gilid ng daan ulit? Oo, sa dulo. So yan mga Kawaray Mix, yan po yung fish port dito sa amin. Yan po yung bagsakan ng isda. Marami yung fish. Yan, papasok sila sa loob. Yan po yung fish port. Dito tayo papasok. Ay! Nahulog! Nalaglag! Nalat! Nahulog! Yun, daming tuyo oh. Yan! Wow! Daming tuyo! Yan! Mga tuyo pa! Ayun! Ayun! Wow! Daming tuyo! Dilis no. Nay, makikidaan po. Morning. Mababa na, hindi natin makadaan ng ano. Ito. Ang laki ng kati. Hindi maalon ah. Mababa ngayon. Mababa nga. Dami no. Dami nagbaba. Dami pala ng kati ngayon. Anong oras nalaki yung tubig na kuya? Anong oras nalaki yung tubig? Ah, mamaya pa. So yun mga Kawaray Mix. Kumuha na tayo. Ang ganda. Laki ng kati. Yawa, hindi ka magbabasa di ba? Cameraman Joy. Tara, let's go. Ang lamig na tubig ngayon. Tama ko yung dalawang anak sa kasi isang PJ. Ano pa mangking kong isa. Nililigo sila ng dagat. Alon. Akyat kami dun sa bato, mababaw naman. Go, lamig ng tubig. Time check tayo. Alas
8 ng umaga. Joy, dito ka doon, Joy. Taas. Okay, Rayman. Uy, limasak. Ano yan? Ay, crap! Dito ka! Ah. Uy, limasak. Wait lang! Eh, daming tahong mo. Maliliit niya lang, oh. Oh, tahong. Araw na naman. Bilad. Binibilad sa araw. Sabay! Ah, yung ilalim nito, marami. Marami yung... Oh, puro tahong na, oh. Uy. Maliliit. Ano, maliliit. Ayan, nagsuot ako ng guwantes para pang suporta sa mga talaban. Daming talaban. Babasa si Pulpo, atras ka ng kunti. Ang dami, may liit to. Tahong may liit. Ah, limasag. Limasag. Uy, laki! Yun na kaya, yun na kaya. Tinawakan ko agad. Nakagat pa. Yan, laki. Hello. Oh. Pati na to, ano. Ito yan. Pinalayan. Maliit. Ano yan, hindi naman nalaki yung taong dito. Hindi masyado nalaki. Ganyan lang siya. Dapat may kutsilyo. Eh, sige, pinag-trio. Alon! Dami sa ilalim, oh. Hindi naman lupot ang kamay. Nalimasag po. Malinaw dyan, malinaw. Yan mga kawarimis, ganito lang talaga kalaki ang tahong dito. Hindi na yan nalaki ng malaki. Gawa ng ano yan, tahong sa bato. Hindi siya alaga. Pero kung alaga yan, nakalas sila. Yun. Ah. Oh!
Ah, dalim. Maliit. Tumutulog dyan. Bye, guys. Bye. Bye, Maloy. Ano? Hindi ako nakuha mo? Hindi ako nakuha mo? You want this? No. Wow. Eh, dami na nakuha ni Papa. Oh. Hindi marunong ko. Oy. Ay, Van. Tang mentay. Yo, mama. Oh, laki. Yung mga nasa ano, mga sikit-sikit yung mga kami. Masak. Yun, masang. Maliit. Makuha na to eh. Makuha natin. Hindi yung nakakain. Nakakalasog. Yan sila, nilulukot yung pagkakas Dami sila. na. Abang. Ilan na yan? Tingnan ko. Ate, may klase ka, te. Agay! Agay! Okay ka na po. Yun. Kaya ka sumama kasi kasama ko. Ano ba? Laki! Laki ba yan? Laki, nandito. Yun na niya. Lamat. Ayan. Lalim. Kita nga, puro tahong mo. May liit. Dami. May liit ka lang. Natin mo na.
laki. Dami-dami. Dami sa ilalim. Wala ka lang. Ang laki. Laki. Malaki. Tada! Alam. Ang laki. Ang laki na tiyo. Meron po putin. Mas mabilang. Ang lamig. Hi guys! Kami nahihirapan na! Ang bakit-bakit! Ano yan ang kinuha mo? Ang litlit yan! Walang malaki! Sakit. Tingnan mo! Kawawa naman! May ano to? Alam mo, pwede rin din lang paduyatin oh! Paduyakin na lang yan! Kahit ganitong kalaki, ulam na yan! This is the big! Ano? Big! Big! Ito malaki yun. Ay? Laki ng tinga! Anyari sa'yo pa? Ayun! Ba? Uy! Uy! Ano to? Bato? Ano ba yan? Oh! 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 Oh man! May laman siya. Ay, patay ka mo dun. Dali, ang crab. Oh! Dali.
Lungkit mo to, ban. Hindi makuha, oh. Saan? Ayan, laki, oh. Tuto, no? Ang laki niya, no? Ayan, tinutulak ko na nga, eh. Lumasag. Ah! Puta, may limasag. Kagat? Ano ko kinagat ako? May limango. Ang laki, di ko makuha. Yun, oh, dito rin, Mar. Oh, tulak ko, oh. Mar. Kutsilyon mo kasi, hiwain mo kutsilyo. Ayan na. Saan lagayin natin? Ang doon. Oh, lalaki ng tahong. Malalaki na, oh. Malalaki ang liit. Yung iba. Ang lamig! Ang lamig! Ah, dito rin, Mar. Di, Mar. Ano yan? Ang laki. Ayan, kuha sa iba na limasag, oh. Yun. Sa inyo yun, nakalabas na. Saan nyo? Buksan mo. Nakawala? Yan, hindi ka lang sa amin. Hirap ko ano eh. Ba tayo gusto? Nahuli ni Papa, nilalagay na. Tada! Ay, tinanong mo na lahat? Thank you. Pati na ka? Pati na ka? Tada! Hoy, Ivan! Ivan! Bega. Tara nga. Sige, perang beres. Laki. Laki, oh. Pantik. Ah, sana may panti pa. Yan. Yeah. Ha? Tingin mo. Uy, limasag. Uy, Try ko. maliit. Wait. Baka wala natin. Yun na. Ay, malun na. Ay, nahulog yung malaki. Da, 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 da. Oh, malalaki dito.
masyado yung video mo. Hindi ako. Nangyari sa'yo. Ganito yung epekto ng COVID-19. Huh? Gigil na gigil ka naman. Ano ba yan? Ako. Ang blurred. Yan. Putang hulog pa. Pinaghirapan na nga eh. Ano mo, David? Ano yung mga marimik yun, no? Lagi huli ng ano, lawlaw. Kumana dito wala ko sa mumuha. Pagpag, tawagin, dami ng huli. Blurred camera natin. Amin na, oh. Oh! Buti na lang. Natapon. Huli-huli. Naka-video pa. Tanga-tanga talaga ng pato. Joy, pa. Wala kay Joy. Mabalin na kita. Nalalagayan ni Papa yung tahong na nahuli niya doon. Ala, nahulog. Okay siya. Maalon. Yung mga nakuha pa doon sa gilid ng mga bato. Ala, nahulog oh. Tatay, nasuro na may ate ko. Mainit na. Baka malaglag yan, te. Ulit. Nasa na? Dikit pala. Dito ako sa butas. Uy, ano yung mga tao doon? Si Papa sa likod. Takot tumapak dito. Kung madulas. Yun. Marami-rami na rin. Diba? Ang tataba pa niyan.
Nasugatan ako. Hulog ako doon kanina. Daming tao doon, oh. Daming huli ng panglawlaw. Oh. Yun, ito nakuha ko. Ano, lumasag. Crab! Ayaw na mabasa. Ano yung kalabasan? Yan yung nakuha ko. Tada! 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 Oh, ang laki! Ayun mo na. Agad! Ginagat! Kinagat. Pistan niya na yun. Late na nga ginagawa, kinagat pa. Kagatin mo din. Dami na po nga. Dito na yung kasama ito. Meron si Papa nakitang tabala. Tabala. Tapala. Talaba. Tabala lang. Oo. Oh. Nasaan si ate? Pati na ko? Okay! Alis ko siya kung magpapas! Ano yan? Talaba. Naiyo ko chilya kay nalubay maninig. Okay. Pag malalim. Yan, dyan ang kuha. Uy, dami tao. Uy, fight. Kevin pa lang? Ate, 11 pa lang? Oh. Dahan dyan din ha. Malalim dito? Mababang ka kayo. Tyrese, ano nangyari sa'yo? Tug ako dyan. Hinakuha ka na? Hindi nga sa akin, dun dumugo eh. Hey, crap! Bulot ako! Ate! Dito ko ito, PJ! Ano naman natin yan ha? Dito, ito sa butos na to. Diyan, sa butos. Uy! Saan? At diyan sa butos na yan. Diyan. Bulot ako. Bato pala, oh. Hala, crab, ring! Crab? Oo, laki. Malaki? Oo. Yay! Lipit! Yeah! Mga crab! Yay! Nabubulot ako. Ayun. Mama! Gusto ko na din halika. May bago kuha. Yun! Teo! Te! Sino ka? Meron pa, nga dyan, John. meron pa dito isa.
Ayun! Ano ko? Dalawa yan eh. Ewan ko. Punta ka sa loob. Yan ako. Pero kasi, Glam. Yay, ayoko na. David! Bakit palagi kay Papa? Yay! Yun. Ano yan, Cherish? Oh, paalagay nga ng chinelis ko dyan. Anong iyak sa ilalim? Lalim na dito. Baka lumubog yan. Lahat na. Lulo nga yan eh. Ano? Yay! Oo nga! Meron! AJ, meron! Ay, kanino yun nandito? Amin yan. Oh. Ito. Amin yan. Yeah, no. Ano ba? Nakukuha mo na? Meron! Meron talaga! Patay ko. Medyo malalaki eh. Ano yan? Nagigigil ako tumayin. Pinatay ko agad. Kagat pa ako. Eh, bago mo ito kagat-tek. Yun na yan. Kahit kagat lang. Ba't mo hala? Ba't namatay? Nasira. Ayun na, hindi na nakukuha ng kamay ko. Oy! Awa. No! Yung kamay ko, ako naman! Kailangan ko ng tako. Ha? Direct ng tako. Bak! Ay, Bak! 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 Hindi na siya na ipit. Bawa ko naman. Sige. So yun, nauwi na kami. May klase pa kasi yung panganay ko. May online class sila ngayon. Daming tahong, maliliit lang. Doon sa mga singit-singit yung malalaki. Yung mga tahong doon. Susi. Dami? Tingin? Oh, lalaki. Puno? Puno. Hey, Derek! Face mask ko! Alam mo yan. Yan, kamay ka na kay Kuya TJ! Uy, yung mas ko. Dito ako sa harap! Uy, slide.
Daming tuyo. At tuyo. Tuyong lawlaw.